Hi friends, it's Dr. Dex. Katatapos ko lang mag-clinic at mainit-init pa, ilan sa mga kaibigan kong med reps na nagko-cover din sa akin sa klinik ay nag-send sa akin ng isang video online and they were asking me kung ano masasabi ko sa video na to. Tingnan natin itong video na to, alamin natin kung may katotohanan ba yung mga sinasabi dito. Start natin. Nakita mo yung dumaan. Nakita mo yung anak ni Maring Ditas. Yung nakabiyos. Yung medrep? rep. <laughs> Mukhang typical to na chismosang kapitbahay. Tuloy natin. Ako ayokong magsalita. <laughs> Nakita mo wag <magmaneobra. laughs> Akala mo talaga kanya eh. <laughs> ito na. Teka muna. Clarify natin itong statement na to. May mga kumpanya po talaga na nagbibigay ng car plan sa mga medreps nila para makatulong sa pag area at ito ay binabayaran ng mga medrep depende sa usapan nila ng kumpanya at pagdating ng ilang taon, mapapasakan niya yung car. So, yes, part of the car ay para sa kanya pa rin. Alam mo, typical na tsismosa to na definitely hindi niya alam yung sinasabi niya. Ba nga, alam mo naman, kapag medrep, feeling mayaman. Hindi ko naman nilalahat ha. Hindi ko naman nilalahat ha. Pero pag medrep kasi, di ba? Diyos ko! Makasalanan! E paano ba kumukota ang mga yan? Paano ba napupush ang mga gamot sa ospital? Sa clinic? O, paano ba napapaoo ang mga doktor? Anong sa quality ng mga gamot? Pare-pareho lang yung mga products na yan. Nasa diskarte ng medrep yan. Taka. Taka lang ha. Nadamay -na pa yung mga doktor. Alam mo na. Alam mo na. Hindi ko nilalahat ha. Pero ito, kwento-kwento lang naririnig ko. Eh, di ba yung anak ni Ditas, medrep, paganon. Paganon. Paganon! Wait lang. This is below the belt. Hindi ko naman nilalahat. Iba ang himas niyan sa doktor. Pasini-sini. Pa-date-date. Lunch-dinner, lunch-dinner. Pagbakla ang doktor. <laughs> ayan na! Patok ang gwapong medrep kapag lalaki ang doktor. Lalo na pag manyak kokota talaga ang mga magaganda. O yung anak ni Ditas, wala pang isang buwan, kota na. Ang sipag! Wait lang. Clarify lang natin yung trabaho ng mga medrep. Ganito yan. Sila yung mga pupunta sa mga hospitals at mga clinics ng mga doktor para ibenta o i-remind yung mga doktor about their brands and their companies marangal na trabaho ito. And usually, ang mga medreps ay nakapagtapos ng kanika nila mga bachelor's degree. Yung iba nursing, yung iba PT, and usually health-related. Pero bago sila matanggap sa trabaho at maipadala sa field, they undergo rigorous training para maintindihan nila yung basic pharmacology side ng kanilang mga gamot. Mahalaga ito dahil kung hindi nila ito alam, malamang sa malamang masasabon sila ng mga doktor na pupuntahan nila. Hindi yan basta-basta minememorize dahil kung may tanong ang mga doktor po, pwede silang marivalidan niyan. Lalo na kunwari katulad ko, before I recommend the product to my patients and also sa inyong mga viewers ko, I make sure na okay ang pharmacokinetics and pharmacodynamics niyan. The supplementation dapat backed up by studies kasi not all supplements are created equal. Siguro din in the future, discuss ko rin yung mga supplements na yan. Alam ng mga medreps and other companies na pupunta sa akin kung gaano ko kahigpit sa pagre-recommenda ng mga produkto nila. At siguro dito sa part na to, yung sinasabi na pag ganun at yung doktor ay nagta-take advantage sa mga medreps tapos kota na. Yung doktor, lalo na pag manya, talaga ang mga magaganda. O yung anak ni Ditas, wala pang isang buwan, kota na napakalaking kalokohan. Ang totoo, kaming mga doktor ay nagre-reseta lamang ng mga gamot na sa aming pag-aaral ay makatutulong po sa aming mga pasyente at hindi lamang para sa interes ng mga kumpanya. Nagre-reseta kami hindi para makakota ang isang kumpanya. Bagkus para matulungang gumaling ang aming mga pasyente mula sa kanika nilang mga karamdaman. Humigit kumulang isang dekada at kalahati namin pinag-aralan ang mga nalalaman namin para makatulong sa mga pasyente. Hindi kami bayaran ng pharma. Wala kaming direktang nakukuhang pera sa mga yan. Gusto ko lang singit ha, para malaman ninyo kung gaano ka kakaunti ang nire akong pharma drugs and more of pagkain ay binibigay ko as first line treatment, you go to cure.ph and see me Wednesdays 3 to 5 p.m. Ito totoong kwento. Totoong ang ilang medreps ay nagbibigay ng mga regalo sa mga doktor na naku-cover nila from time to time. Minsan, nagyayayan ng lunch o dinner para sa roundtable discussions nila para mas maipakilala ang product nila pero hindi kabastusan ang offer nila katulad ng sinasabi dito sa video na to. Ito, example ng regalo na nakuha ko mula sa si isang medre. Hmm. Phone stand. Minsan, nagpapadala din sila sa akin ng sala dahil alam nila na I want to keep myself healthy through food. May masama ba doon? May bastos ba doon? I don't see anything wrong with this. And never in my existence did I receive an indecent proposal from a medical representative. So, siguro ang video na pinanood natin, ang reference nila ay yung isang pelikulang Pinoy. Hanapin nyo na lang. Next point. Kung nakakakota man ng isang medrep, ito ay dahil sa abilidad niya sa sales. Hindi lamang po sa doktor pumupunta ang mga yan. Pumupunta din yan sa mga ospital, sa mga maliliit at malalaking pharmacies para makapaglagay ng mga gamot nila. Tanong ko sa inyo at sa gumawa ng video na to, Anong masama sa pagbebenta? Anong masama sa pagpopromote ng isang produkto na sa tingin mo ay makatutulong sa target market mo? And the following is for you to realize something. Whatever you do, you are in sales. May klinika, may tuturing na sales yan. Nagluluto ka ng barbecue o sisig o burger sa labas ng bahay mo, may bumili, sales. Nagtatanim ka, may bumili, sales. Mayroon ka binibetang supplement from a direct selling company, sales may chismis kang sinabi sa kapwa mo chismosa, you are selling the hearsay. At kapag ka binili ito ng kapwa mo chismosa, ibebenta niya din ito sa iba pang chismosa kapitbahay niya, sales. So instead of sharing and selling lies and giving degrading comments about a person or a group of persons, kahit hindi mo naman nilalahat, Why don't we try to be better persons at mas maging masaya tayo para sa success ng iba? Kung naiingit ka sa ginagawa ng iba, gumawa ka rin ng sarili mong produkto or build your own brand baka makatulong ka pa sa ekonomiya. Hindi ko alam kung ano yung rason ng taong nagsulat at nagdirect ng skit na to. Maybe for the views, maybe social experiment or whatever. Maybe because bad publicity is still publicity. Pero something to ponder on, dati rin naman akong aktor, ang mga short films na ganito, I don't think magandang material dahil nakakasira ng imahe ng ibang tao. Nakabasto siya actually. And as a medical professional and someone na nasa digital space na medyo may konting reach, I think we should be responsible enough do sa mga pinopost natin online. Lalo na siguro yung mga mas may malalawak na reach kaysa sa akin. Kasi konti lang din naman yung subscribers ko dito. Pero kung hindi pa kita subscriber, siguro mag-subscribe ka dyan para makatulong ka sa pagbibigay ng tamang impormasyon online. At yun nga, no, maybe we should be sensitive enough dahil baka may natatapakan din tayong ibang tao sa mga pinupost natin online. Siguro dapat iangat din natin yung antas ng ating social media literacy. Hindi tayo dapat gumagawa ng mga ikasasama ng ibang tao. Stop spreading fake news. Stop spreading lies stop spreading degrading comments about a person dahil maaari itong makasira sa kanyang trabaho o sa kanyang imahe bilang tao. At o oh nga pala, sa mga kaibigan kong medrep at sa mga kumpanyang nag employ sa kanila, ipagpatuloy po ninyo ang mabubuti ninyong ginagawa. Basta't wala kayong tinatapakang tao, malinis ang mga konsensya ninyo, marangal ang trabaho ninyo, malinis din po ang inihahain ninyong pagkain sa kapagkainan para sa inyong mga pamilya. This is Dr. Dex. I hope you learned something from this video at Magingat Po Lake.